Okay, dito tayo sa PC. So, ito na yung USB na ginawa natin kanina. Ito yung built-in LAN niya. Papunta sa switch. And then, itong isa na PCIe na LAN card. Papunta dun sa modem, sa ISP. Okay, una nyo gawin. Open nyo yung PC. I-boot nyo sa CMOS. Delete. Para mag-boot. I-set nyo yung first boot nyo sa USB. Ayan. First boot option natin, ito. Pwede naman din to UEFI. Okay lang yan. Palas lang yan. So, ito nakaset na sa first boot option natin. Naman yung USB SanDisk natin. Save na natin. Save and exit. Pag boot niya, mag-start na yan.
Yan, automatic na yan. Version number 2, single user or automatic na rin. So hintayin na natin yan matapos. Ayan. Accept nyo lang to. Press enter. Press enter again. Press enter. Press enter na lang auto natin. Guided this setup. Yan sa una. Okay nyo lang. Press enter. Enter this. Press enter again. Press enter again para sa yes no option. Press enter again. Press enter again para finish. Press enter to commit. So yan, nag-install na siya. So hintayin na natin matapos yan. The installation is now finished. Select nyo lang yun, no? And then enter. Tanggalin ko na to. Okay. After reboot, ito na siya. Ayan. Ito na yung pag-reboot natin kanina. Tinanggal natin yung USB. Tapos ito na siya ngayon. Kung makikita nyo rito, RE0 down. Okay, nagbago siya. Yung RE1 nya is up. RE0 is down. So yung RE0 nya, ito yung MAC address nya. Parehas Realtek. Kikita nya yung RE. Okay, unplug natin to. Tignan natin kung mag-down. Okay, RE0. RE0 is yung down side. Ito yung RE0. Ipa-plug ko so dapat yung RE0 mag-up.
Ayan, nag-up siya. So, yung RE0, ito yung LAN side. Ito yung built-in. RE1, yung PCIe. Enter natin. Sagutan lang natin, fill up nyo lang yan. So, yung RE0, yung LAN. So, tinatanong natin yung 1. So, yung 1 interface natin, yung RE1. Nakuha nyo? Ulitin ko ha. Na-trace natin tong RE0 by unplugging yung network cable. Ito. Pag in-unplug natin siya, itong RE0, nagda-down. So, sa makatuwid, yung RE1 ang 1. So, sagutin natin to. Ano daw yung interface ng 1 mo? So, dapat i-type natin tong RE1. Enter. Enter the number of LAN interface. So, LAN interface natin RE0. RE0. Do you want to proceed? Yes. Press Y. Enter. Try natin. Ayan. Hintayin natin kino-configure nyo yung mga services. Ayan. So, pinapakita niya rito yung LAN side natin para ma-access mo si Pfsense using LAN. Ito yung IP niya. 192.168.1.1/24. Itong LAN IP na to, pwede mong baguhin yan. Depende kung anong gamit mong IP. Okay, sandali ah. Okay, una, piping tayo. Ito. Check natin kung may internet. Press natin 7. 7, enter. Host niya, Google. Reply. Kita niya? Reply siya. 3 packet transmit, 3 packet receive. Nag-transmit siya ng 3 packet. Naka-receive siya ng 3 packet, so 100% reply. Press enter to continue. Ngayon, huhugutin ko yung ISP ha. Kunwari lang hindi siya naka-plug. Ayan. Piping tayo uli ngayon. Press 7. Google.com. Tingnan nyo yung itsura. So, yan ang error kapag walang internet. So, dito pa lang, wala pa tayong ginagawa. Automatic, may internet ka na. So, makita nyo, 3 transmitted, 0 packet received. Nagpadala siya ng 3 packet, pero wala siyang tanggap. Ayan. So, balik ko na to. Para may internet siya. Press enter. Ngayon, kunwari, ayoko gamitin tong IP na to. May internet na tayo, wala pa tayong ginagawa.
sa installation pa lang. By default kasi automatic niya na yan eh. Pero ito ngayon gusto ko baguhin to. Ayokong .1 yung dulo niya. Gusto ko .3. Kaya ang gagawin nyo, number 2, set interface IP address. Press 2, enter. Okay, alin daw dyan yung babaguhin mo? Siyempre yung LAN yun. Ito yan. Press 2 again. Enter the new LAN IP address. Okay. Sa Pfsense, pag ginamit nyo yung numlock, ito, iba yung lalabas. Pakita ko ha. Yan. Pag yung 2, yan. So, delete natin. Ang gamitin nyo rito, ito. Itong number na ito sa taas. Testing ko ha. Press ko yung number 1. Tingnan nyo. Ayan. So, type natin dito 192.168.1. Gusto kong IP niyang bago is .3. Enter ko. Okay, ano ba yung subnet niya? So, ang subnet na ginamit ko is 24. Ayan. Ito yung gagamitin ko. 255.255.255.0 or /24. So, i-type ko rito, 24. Depende yan kung gusto nyo 16, 255.255.0.0, 16 yung i-type nyo rito. Pero ako, ang gamit ko kasi yung /24. Enter ko. So, enter nyo lang to. Leave it blank. So, later, itong IPv6, di-disable natin yan. Enter for none. Enter lang natin. Kung meron kayong DHCP, pero since Pfsense ang gagamitin nyo, pwedeng enable nyo rin yung DHCP dito. Pero kung meron kayong DHCP server, na nyo. Kung wala, at plano nyo gawing DHCP server si Pfsense, press nyo yung Y and then enter. Pero ako kasi may DHCP kaya end ko, then enter. So, we want to revert, ibalik the configuration. Siyempre, ang pili mo dyan is no, para ma-save. Ayan, nakaset na siya. You can access web configuration by opening itong IP na to. Press enter. Then, so ayan na siya. Kanina .1, ngayon .3 na. So para ma-access ko itong Pfsense sa HTTP, ito yung kailangan kong i-type. Yan. So, yan na yun. Yan na yung pag-install. So yan na yun. Nakasetup ko na ng Pfsense. Next video natin, installation naman ng Pfsense sa VirtualBox. Okay. Press ko lang muna enter. So ayan na siya. Latest version. So ayan, balik ulit tayo. Next step na tayo. Ito, tip ko sa inyo, suggestion ko sa inyo na bago pag first time kayong kukonect sa isang server, sa isang device, mag ping test muna kayo. So ping test para malaman nyo kung nakikita nyo yung server na gusto nyong makonect. So ngayon, tapos na tayo sa Pfsense installation sa server. Ngayon naman, configuration naman ng Pfsense via GUI. So first, ping muna natin. Labas natin si CMD. Ping natin yung yung Pfsense server natin.
Ayan, reply. Sabi sabihin nakikita ng PC ko si server. So, punta na ngayon tayo sa browser. Since nakikita yan, open natin siya sa browser. Ayan. So, pag ganyan ang lumabas, click nyo lang tong advance. Then, sa ilalim niya may proceed. Click nyo lang to. So, ayan na. Ito na yung web GUI ni Pfsense. Kung saan kayo mag-configure ng mga policy, mga rules, etc. By default, ang username niya admin. Ang password niya Pfsense. Ayan. Click sign in. Ayan na. So, ito yung initial configuration ni Pfsense. So, kat hindi niya pa nabubuksan yan, may internet na kayo niyan. Diba, doon pa lang sa server kanina nag-test na tayo. So, tignan natin dito ngayon kung meron talaga. So, ayan, meron siya. Balik tayo dito sa Pfsense. So, pag login nyo, wizard na agad. So, puro sundan nyo lang to. Dali na. So, click nyo lang tong next. Click nyo yung next. Step 2 of 9. Kita nyo? Hostname nyo, pwedeng as is na yan. Pwede nyo palitan. Pwede nyo gawin computer shop name nyo. Nasa inyo. Pero sa ngayon, as is natin yan. Ito, DNS. Kung mayroon kayong sariling DNS, pwede nyo ilagay. Pero ako, gagamitin ko Google DNS. That 8. Then yung secondary Google DNS. 4. Click next. Ito, yung time zone, adjust nyo lang yung time zone. Philippines is +8. Or kung meron dyan Singapore, pero alam ko walang Singapore dyan eh. Pacific, yan. Pero ako ginagawa ko, Asia. Tingnan natin may Manila. Ito, Asia, Manila. Next. Ito, step 4 of 9, yung configuration ng 1. So, wala tayong dapat galawin dyan kasi automatic na yan. So, kung naka-static kayo o yung may IP, ito yan, PPPoE or static. Kung saan meron kayo sariling username login, i-change nyo lang. Pero usually, yung mga internet sa atin, mga naka-DHCP. So, kaya, okay na yan. Click next lang yan. Itong dalawa, okay lang, hayaan nyo naka-check yan. Click next. So, 5 of 9, LAN IP. Yun na yung LAN IP natin, di ba? Hindi na natin babaguhin. Yan yung password. So, Pfsense yung default password, so baguhin natin. Step 6 of 9. Click next. I-reload niya. Finish. Tayo lang natin. So, ayan. Accept nyo lang to. Ayan na. So, yung server na ginamit ko ay 5. Test lang naman yun. Yung DNS natin. Yung version ng Pfsense natin. Ayan na. So, meron tayong LAN, WAN, at saka LAN. Speed test nga tayo. Subukan natin mag-speed test. So, dito, kung gusto nyo makita yung dashboard nyo, nandito. Ito na yung dashboard pala, sorry.
Pwede kayo mag-add ng mga widget. Pwede kayo mag-add ng mga widget. Yan. Gateway. Traffic graph. Yan. Online siya. Speed test natin kanina. Ito, tama siya. 10 lang naman ng connection ko rito. Yung isang gamit ko 10 lang. Baba. DSL lang yan. Okay. Again, we're done. Tapos na tayo sa pag-install ng Pfsense server. At sa GUI niya, ito, initial configuration niya. So, yung mga ibang features dito, yung paggamit ng traffic shapper, nagawa ko na ng video yan. O yung pag-limit ng internet speed, nagawa ko na ng video yan. Isa-isayin natin, i-demo lahat yan. Pati yung mga pag-filter ng mga website, pag-block, sasama natin yan. Okay, so sa ngayon, yan na muna. Maraming salamat sa panonood. Pakishare na lang, like, tsaka subscribe kung hindi pa. Salamat!